tayo dito. Sisirang buhay na din yan. Tatago tayo dito. Para mayroon rin maloko dyan. Oh no! Oh, no, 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 no. Ba't ayaw umilaw? Ay, putang ina. Sira pala to eh. Ay, gago ka tao. Bakit dito nilagay? Ilagay ko dito. Balik. May dadaan na tao. Sana mapaprank dito. Dito ako tatago. May maluloko ang mga sira na silpon na yan. Putang inang silpon na yan. Ang hirap paglakad. Ang layo ng nilakad ko. Mahirap parang walang sasakyan. Mahihinga muna ako. Meron ng taong na dito. May isang. Laki pa na katawan. Sana man maluloko ang sira na silpon na yan. May silpon. Oh no! Sira ulo. Yung silpon kinuha niya. Tumakbo pa. Parang loko-loko laki na katawan. Nakita ko ang silpon. Walang tao. Tumakbo ako. Maraming tao doon. Iyon ko nga. Puta! Sira pala to! Putang ina namang ito. Silpong ito. Nailad ako. Tapos nindota na ba ang tao? Nilagay ko babalik doon. Para mayroon sila akong maloko ng iba. Babalik ako. Few moments later. Lalagay ko to. Pabalik dito para mayroon maloko. Tago ko. Hey! Nandyan ka pala! Naluko rin ako ng silpon na yan. Hindi mo ko sinabihan eh. Ako ang una nakakita yan. Naluko rin ako. Sira pala yan eh. Sira. Ginagago na ako sa silpon na yan. Tatago tayo dito. Sisirang buhay na din yan. Tatago tayo dito. Para mayroon rin maloko dyan. Oh no! Oh, no, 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 no. Silpon nga ba yun ah? Tingnan mo ah. Silpon nga. Wali ko nga. Silpon nga. Sundahan. Maganda kaya itong silpon na to? Oh no! Talo mo kayo sila! Kayo pala! Oh, no, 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 no.